Hello, kumusta po kayo? Ako po si Amor and welcome to my channel. Ngayon po ang gagawin natin ay kung paano gumawa ng bruschetta. So, umpisahan na po natin. So, ito po yung mga ingredients natin. Basil, onion, Roma Tomato, Parmassan Cheese, Pana De Casa, olive oil, pepper, salt, balsamic vinegar, and butter. Okay, so ayan po, nahiwa na natin ang mga ingredients natin. Na-chop na natin yung tomato, onion, avocado, Parmassan cheese. Optional lang po yung avocado. Yung iba, gusto may avocado, yung iba wala. Ako, personal choice ko. Gusto ko may avocado this time. Pati yung parsley, nahiwa na po natin. At pati yung bread. So, napakasimple lang po, kagaya ng sinabi ko kanina sa inyo. Very simple gumawa ng bruschetta. No cooking needed. Hiwa-hiwa lang. So, paghahaluin na po natin, lalagay na natin ng tomato. So, syempre po, depende po sa kung ilan yung papakainin nyo. So, ako, prepare ko lang yung enough lang sa amin. So, yan po. Mix lang po yung lahat ng ingredients. Lagay na yung cheese. Haluin po muna natin bago natin lagay yung avocado kasi para hindi po madurog. And then, lalagay na po natin yung balsamic vinegar. So, tatansyahin nyo lang po. Estimate nyo lang kung gaano karami. Tapos, lagyan po natin ng olive oil. At lagyan po natin ng konting asin. Pepper, paminta. So, haluin na po natin ulit. Yung basil po, depende yun sa gusto nyo. Yung iba gusto yung basil, yung iba naman hindi gaano. So, depende po kung gaano karami yung gusto nyo. Kung mas konti ang lasa o mas malasa. So, kung mas malasa, lagyan nyo ng madami-dami. Depende po sa kung ilan ang kakain or ilan. Yung kamatis, depende rin po kung gaano kayo kadami. Okay, so ayan na po. Yung pang-toppings natin sa bruschetta. Ayan.
Lagyan muna natin ng butter. Tinost ko na po itong tinapay, yung bread. Ito pong bruschetta, very famous po ito sa Italian. Normally po pag kumakain kayo sa Italian restaurant, meron pong laging sa entree. Makikita nyo sa menu, entree. Tanong kayo, bruschetta. Yan po, napakasimple ng paggawa. Meron na kayong panghain sa inyong bisita o sa inyong minamahal. So, ayan po. Simple. Napakasimple lang po ng paggawa. May bruschetta na kayo. Maganda rin kayo kumain sa Italian restaurant. So, abangan nyo po sa susunod na video for more exciting and para marami po kayong matutunan. Sabay-sabay po tayo matuto. Hanggang sa muli po, sana po i-subscribe nyo, i-like nyo, at i-share nyo kung paano gumawa ng bruschetta. Salamat. Till next video. Bye.